Paano nga ba mag-time deposit online lang gamit ang Metrobank mobile app? By the way, kung first time mo sa channel na to at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Login tayo sa app, tap ko lang tong OK para sa mga advisory, and then i-enter dito ang username or password. Also, kung nasetup nyo na yung biometrics ninyo, pwede rin naman. After makapag-login, scroll down lang sa bandang baba, andito na yung mga shortcuts. Tap natin itong open time deposit. Pero just in case na wala siya sa shortcuts ninyo, i-tap nyo yung deposit account ninyo. And then, dito sa actions, scroll nyo lang hanggang sa dulo, and then open time deposit. Bago kayo mag-umpisa sa pag-open ng time deposit, i-check mo muna yung view rates. Malalaman mo rito kung gaano ba kalaki yung interest rate ay na-offer nila, and magkano rin ba yung dapat na i-deposit for that. Also, yung minimum amount, malalaman mo rin from here. Nakalagay dito, 10,000 to 49,999. Kapag ang term ay nasa 31 to 59 days, nasa 4%. So, parang pare-pareho lang siya almost. Kung ganun yung amount, mag-vary na lang kapag mas malaki yung amount na ini-invest mo. Tap ko tong confirm. By the way, by the time na nire-record nyo to, possible magbago na yung view rates. Kaya yun muna yung highlight ko bago tayo mag-proceed sa pag-open ng time deposit. Close ko lang to. And then enter natin yung amount. Since ang minimum ay 10,000, yun yung ilagay natin dito. Ang maturity date, hindi siya nag-drop down ng 30 days pa or 60 days. So, piliin natin ay after 30 days. So, pag check natin sa view rates, hindi pala pwedeng 30 days. Instead, 31 days yung minimum. Close natin. Ngayon ay December 9. By default, ang ginawa niya rito ay after 30 days. So, gawin natin, hayaan na lang natin yan yung January 9. And yung December naman ay aabot ng 31 days. Hindi siya 30 days. So, siguro na-recognize ng system na ito yung date na matatapos yung 31 days nga. Yung minimum term. Click ko tong OK. And then, andito yung summary niya. For 31 days, ito yung pwede kong ma-earn nasa 28 pesos. At katulad nga nasabi dito, kapag yung maturity date nag-fall ng weekend, it will be moved dun sa next banking day. Also, ito ay net proceeds, yung makikita nating interest rate. Ibig sabihin, natanggal na or na-consider na yung 20% withholding tax. Again, ang may tax ay yung kinita, hindi yung buong ininvest. Payout instruction, meron ditong payout both principal and interest. Ibig sabihin, masasettle na to or mako-close na yung time deposit account, matatransfer na yung parehong 10,000 plus yung tinubo doon sa bank account ko. Auto roll, ibig sabihin, automatically mag-renew yung time deposit. Parehong yung principal at yung interest. Meron namang auto roll lang pero yung interest is kunin mo na, i-transfer na sa bank account ko. For now, piliin ko yung payout. Ibig sabihin, after 31 days, i-transfer mo na sa bank account, i-close na yung time deposit. Tap ko itong confirm. Alias, siguro time deposit 1 na lang muna. Okay na ako dito. Tap ko yung next. Double check lahat kung tama. Andito yung mga reminders. And then scroll down tayo. Tap ko itong confirm. Enter natin yung passcode. Tap ko yung next. Your time deposit has been submitted. And makaka-receive tayo ng notification kapag successful na ito. So, go to dashboard tayo. So, napansin ko, parang for approval to, hindi siya automatically. Pero most likely, tingin ko ma-approve naman, wala naman dapat maging issue. For now, ang nangyari ay yung pera ay nasa deposit account ko. At kapag in-open ko yung time deposit, parang wala pa ako nakikitang currently na naka-open niya na time deposit. So, stop ko muna tong recording and proceed tayo later on kapag nagkaroon na ng update regarding this, kung na-approve ba o nagkaroon ba ng kahit na anong problema. Within the same day, naka-receive tayo ng text na approve na yung time deposit application natin. So, pag nag-login na dito sa app ng Metrobank, makikita na natin na na-open na nga yung time deposit. Ito yung pinangalan natin at may placement na 10,000 pesos. Pag sinap natin tong arrow para makita yung details, andito na, status niya open, and then sa bandang baba may option ng pre-terminate. Pero for now, siguro too early ko pa siya in-open kasi naka-disable yung pre-terminate. Pero sa inyo, pwede nyo i-double check. Overall, nakita natin na ganun kadali mag-time deposit dito sa Metrobank.
Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede niyong i-check itong nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos!